guys! Welcome to Cup of Teach. In this video, tuturuan ko kayo kung paano pumasok sa ating bagong classroom. Kung dati ay sa personal natin nakikita ang ating mga kaklase at teachers, ngayon, online na. Ito na ang new normal. So, hindi na tayo papasok sa eskwela para magklase. Sa atin ng mga cellphone, tablet, PC, o laptop. Tayo ay papasok sa tinatawag nating Google Classroom. Ready na ba kayo makita ang Google Classroom? Tara, simulan na natin. So, ang unang step, magbukas kayo ng kahit na anong internet browser. So, maaaring Firefox, Google Chrome, o Microsoft Edge. Pero sa video na to, ang gagamitin muna natin ay Google Chrome. So, sa address bar dito sa taas ng ating Google Chrome, i-type ninyo ang gmail.com. At dito kayo mapupunta sa screen na to. Tapos, sa upper right portion ng Gmail, pindutin ang mag-sign in or sign in button. Tapos, dito ay hihingin ang email address na ilalagay ninyo. Merong binigay sa inyo na G Suite account ang inyong advisor. So, iyon ang ilalagay ninyo dito. So, ang format ng G Suite account na binigay sa inyo ng advisor ninyo ay yung pangalan ninyo, tapos nakalagay ay @josh.manila.edu.ph. So, parang ganito. josh.manila.edu.ph. So, ito ang format na makikita ninyo sa inyong G Suite account. Pagkatapos, pindutin ang susunod. At dito kayo ngayon mapupunta sa screen na to. So, sa screen naman na to, hihingin sa inyo ang inyong password. So, yung password ninyo ay ibinigay rin ng advisor, pero hindi na ito pa pwedeng baguhin. So, ilalagay nyo lang yung password dito. Okay? Then, i-click ang susunod. Okay. So, kapag successful nyong naipasok ang inyong G Suite account at password, dito kayo ngayon mapupunta sa Gmail screen. So, from Gmail screen, pwede na nating ma-access ang Google Classroom. So, paano? Pumunta tayo dito sa 9 dots sa upper right portion ng inyong Gmail screen. Pindutin. Scroll down hanggang makita si Classroom icon. So, itong Classroom icon ang magdadala sa atin sa Google Classroom. So, pindutin natin yan. At tayo ngayon ay nasa Google Classroom na. Pero kung mapapansin ninyo, wala pang laman ang ating Google Classroom. Kasi wala pa tayong napapasukan na klase. Meron tayong two ways para makapasok sa isang classroom. So, I'll show you the first way. Nakikita nyo ba yung plus sign na ito? Diyan tayo pupunta. Click that, and then meron tayong dalawang choices. Ang pipiliin ninyo ay yung sumali sa klase o join the class. So, pag pinindot nyo yan, ito ang screen na lalabas. So, sa screen na lalabas, hihingan kayo ngayon ng tinatawag na code ng klase o class code. So, yung class code na yan ay manggagaling sa inyong teacher. Ito ay kadalasang 5 to 7 characters na binubuo ng letters at numbers. So, meron akong nakuhang code galing sa isang teacher. So, yun muna ang ating ipipaste dito as a sample. Ayan. Tapos, mag-highlight yung button na sumali. So, you're going to click that. Then, wait. Ayan. Nakapasok na tayo sa classroom ng grade 7 mathematics. Pero, yan ay isang paraan pa lamang. So, nasabi ko kanina na merong dalawang paraan. So, ano yung pangalawang paraan? Kung hindi kayo nabigyan ng inyong teacher ng class code, maaaring in-invite niya kayo
gamit ang email. So, ang gagawin ninyo, pumunta sa inyong Gmail account, okay? Tapos, i-check ninyo yung inbox. So, hanapin ninyo kung meron kayong invitation galing sa inyong teacher. So, ayan, meron akong invitation dito. I-click ang message na yan, tapos, basahin ng maigi, baka mamaya maling klase ang mapasukan ninyo. Okay, so meron tayong invitation galing kay Gurong Abadyan para pumasok sa klaseng Grade 7 Science Matalino. So, ang kailangan nyo lang gawin ay i-click ang sumali. Ayan. Pag na-click nyo yung sumali, ito yung lalabas na screen just to confirm kung sasali nga kayo dun sa klase na yon. And then, click ulit yung sumali. And ayan, nakapasok na tayo sa klase ng Grade 7 Science Matalino. Itong paraan na to ay kung paano makapasok sa Google Classroom gamit ang desktop o laptop. Pero paano naman kaya kung ang gamit mo ay cellphone o tablet? Kung wala naman kayong laptop o desktop, pwede nyo pa rin ma-access ang Google Classroom gamit ang inyong cellphone o tablet. So, ang gagawin nyo lang ay pumunta sa Play Store at i-install ang Google Classroom. So, sa cellphone ko, naka-install na siya. So, i-open natin. Tapos, lalabas itong screen na to. So, you have to click Get Started. Tapos, so kung hindi pa naka-enroll or nakalagay sa inyong cellphone ang inyong G Suite account, so you have to click Add Account, then okay. Yung G Suite account, yung may nagtatapos sa @jash.manila.edu.ph. So, parang ganito ha. Okay. So, pag nai-enter nyo na ang inyong G Suite account, pindutin ang Next. Tapos, i-enter nyo naman ang inyong password. Tandaan na yung password na binigay sa inyo ng advisor ninyo ay hindi na maaaring baguhin pa. So, i-enter ninyo ang inyong password at pindutin ang Next. Pagka-pindot nyo ng Next, dito kayo mapupunta sa screen na to. So, pindutin ang I agree. And then, ayan, nandito na tayo sa ating Google Classroom. Ito na yung kaninang klase na pinasukan natin. So, same process pa din sa pagpasok sa mga klase. So, pwede nyo siya matanggap via your Gmail account or pwede rin dito sa plus sign na makikita ninyo sa upper right portion ng inyong Google Classroom. Sa pagtatapos ng video na ito, hinihiling ko na maging masaya at produktibo ang New Normal School Year 2020-2021. Tandaan, be safe from COVID-19. Stay home and always wash your hands. Thank you and see you on October 5. Thank you for watching. That's it for this video. If you learned something here, don't forget to like and subscribe to Cup of Teach. See you on the next lesson. Bye!